Hello guys! Hello guys! Happy Thursday! Dito kami sa labas. Kakarating lang ni Kuya galing school. Yes! Bakasyon na sila guys. Last day nila ngayon. Maglilinis ako guys yan sa likod. Tapos pupulot ng santol guys. Marami dyan bunga yung santol. Ang laki na guys ng papaya namin. Magwawalis ako dyan guys. Tapos ng mga sunog ng mga dahon. Tapos pupulutin ko guys yung mga santol. Kasi ayan ang dami guys nahuhulog galing dun sa puno. Ayan puno ng santol. Pupulutin ko yung mga nahuhulog dyan. Bagong laglag lang yan guys. Tapos kukudkurin ko yan. Ilalahok ko sa ginataang isda. Ito guys sa pulot ko. Ito na lahat guys yung nakuha akong santol. Hugasan ko lang tapos kukudkudin ko na. Ito na guys. Nahugasan ko na. Hihiwain ko na lang yan siya sa gitna. Tapos kukudkurin ko na. Asim. Asim. Taste mo Ken. Sarap. Look mo sa guys. Yan na guys. Ang asim guys. Basta tanggalin ko lang yung butong ganyan. Yan na yung kukudkurin ko mamaya. Tanggalan ko lang lahat guys ng buto. Paggabi na guys, kukudkurin ko na tong mga santol. Pero bukas ko na tong tanghali guys iluluto. Lunch time ko na itong lulutuin. Kukudkurin ko lang siya ngayon. Pwede naman tong iburo Pag binuburo to guys, lalagyan lang ng maraming asin. Pwede siya tumagal ng 1 taon or baka higit pa. Pag maraming asin. Kakatapos ko lang guys kudkud nung santol. Ito na Ayan na ang kulay niya guys Mapapansin nyo mayroong dark, mayroong white. Yung may white yan yung nalagyan na ng asin. Kaya dapat guys habang kinukudkud, nilalagyan na ng asin. Ito natapos ko na. Lalagyan ko na siya guys ng 1 dakot pang asin. Nilagyan ko na siya kanina ng 1 dakot na asin. Ngayon lalagyan ko ulit guys. Ito. Tingnan nyo guys, puputi yan. Magiging ulit yan. Parang light orange ang kulay. Pwede ito guys iburo ng mga 1 year. Hanggang mahigit pa. Pag maganda ang pagkakaasin mo, pwede mo siyang iburo ng mahigit 1 taon. Tapos pag gugulayin na siya guys, hugasan lang ng mabuti sa strainer para mawala yung alat. Pwede mo na siyang gataan. Pwede mo siyang isahog sa isda. Pwede mo siyang ganito lang, lagyan mo ng sardinas. Masarap na yun guys. Tamo nyo guys, naglight na yung kulay lahat. Diba? Naglight na yung kulay niya. Bukas ko na to guys lulutuin. Marami to guys. Siguro kalahati lang ito ang iluluto ko bukas. And then yung kalahati sa next week naman. Good morning guys! Good morning guys! Friday na ngayon guys. 10 AM na. Nagluluto na ako guys. Ayan yung piniga ko, yung kinudkud kong santol kagabi. Yan, niluluto ko na. Yan ang ulam namin sa lunch. No internet! Ha?
walang internet daw ang cellphone ni Kent, guys. Pakita ko sa inyo, guys, yung niluluto. Dodok! Ito na, guys, yung niluluto kung ano, ginataang santol. Nilagay ko na dito, guys, ito kumukulo na yung gata na meron na yung sibuyas bawang, asin, santol, gata. Lalagay ko na, guys, yung mga isda. Ito, guys, lalagay ko na yung ano, gulyasan ang tawag nito sa amin. Para din siyang tulingan. Tapos nilagyan ko, guys, ang 4 na siling labuyo. Sarap yan, maanghang. Lagay ko na. Yan. Hintayin ko na lang yan, guys, na ano, matuyo yung sabaw hanggang sa magmantika siya. Pag ano, malapit nang matuyo, luto na yun. Okay na yun. Kailangan mahibas yung gata. Ito na ang ulam namin, guys. Ginataang santol na may isda. Kain tayo. What's up mga katakaw? Kain na na! Kain po. Kain na! Kakagulat naman si kuya. Ay, kain tayo, guys. Ayan, santol, tapos isda. Ito, guys, yung ulo ng isda. Kain. Kain. Din, guys, si Kent nito. Hihimayin ko lang, guys. Subuan ko kasi baka matinik. Kent, usog ka dito, Kent. Di ka makita nila. Hello guys! Treto! Sarap. Sarap, kuya? Sabi ko sa'yo, masarap yan. Nihimay ko, guys, yung ano, isda ni Kent. Kasi baka matinik. Delikado. Ito, magkakamay ako. Wala na po ako guys, pasok. Baka sino si kuya. Sarap, Kent? Yes. Yummy? Sabi ko sa mga classmate ko, see you next year. Mama, papa, Ito, guys, isda. Ulo sa akin. Ang sarap. Second, guys, ayaw sumali sa mukbang. Lalaro sa dyan. Parang gusto ko lang yung sabaw. Sabaw? Hindi sarap maigi yung sabaw. Adjust natin yung camera. Parang special ano ito. May santol kasi anak yan yung sabaw. Kaya malasa. Yung ano Yung kagabi. tinudgod ko kagabi. Tapos medyo maanghang. Yung sabaw. Kent, oh. Yummy. Sarap. Ako lang nasasarapan sa kanya ulam. Sabay yung sabaw din. Gutom ako nasasarapan ako. Kain tayo, guys. May ginawa si Butchok ko eh. Sa tindahan. Don't you dare, wag mo sabihin, wag mo sabihin. Okay lang yun. Naintindihan naman ng guys yun. Kasi inutusan ko si kuya bumili ng, ng egg, saka ng sayote na gulay dun sa may tindahan. Pagbalik ko, ang dami ng bit-bit na gulay. Na nakapack, yung mixed vegetable na hiwa-hiwa na yung may carrots, may sayote, may repolyo, 2 plastic na ganun. Tapos, pagtingin ko sa plastic bag, mayroon pang sayote doon na buo. Sabi ko, kulang yung pera na pinadala ko, sakto lang pambili ng items na pinapabili ko. Sabi ko, hindi to sa atin, baka namali si kuya ng dampot. Binalik ni kuya. Ano sabi kuya doon sa tindahan? Kaya pala nawala na. Kagay, pabili na din po ng candy. Anong sabi mo pagbalik mo? Sabi mo, ate, andito na. Sorry po. Ano Hindi, sabi mo? binalik ko na lang.
Nakita ko. Hindi ka nagsabi? Hindi ka nagsabi, ate, babalik ko po ito? Hindi, nakita na niyang ibalik ko. Ah, nakita niya. Anong sabi niya? Ikaw pala. Sinabi mo, nagkamali ka? Sabi, ito pala nagkuha. Did you say sorry? Huh? Did you say sorry? Nabait naman yun, may tindahan dun. Siguro kala kasi ni kuya sa kanya pa kasi naka-display yun dun sa harapan nung tindahan. Akala siguro ni kuya, kasama pa yun sa binili niya kasi may listahan siya, ipinadala ko lang sa kanya. Tapos pagdating niya dito, hirap na hirap siya kasi ang dami niyang dalang plastic. Hindi ko tiningnan. Ayun pala, hindi naman yung kasali dun sa binili namin. Hindi ko man tiningnan yung lista. Hindi mo daw binasa yung lista. Next time, kuya. Tatanong mo muna, ha? Sa akin po ito, ha? Bago ka maalis. Pinabalik ko sa kanya, guys. Kasi hindi ko naman maluluto. Pero kung maluluto ko yun, bibilhin ko na lang. Kaso kasi may sayote na tapos yung ulam namin ngayon, gulay pa. Tapos ang dami pa nung binili niyang yung cut ng vegetable yun. Kaya hindi ko pwedeng Ang pansit na yun. bilhin kasi cut na siya. Hindi ko siya maluluto, sayang lang. Vlog namin, guys. Tapos na kami kumain. Please Second like na and lang. subscribe. Second pa lang kumakain. Subuan ko na lang, guys. Can say bye. Thank you for watching, guys. Please like and subscribe. See you on our next vlog. Bye. Bye. Hope you enjoy our vlog. Say bye, Ken. Bye, man. Love you, vlog. Bye-bye, guys. Bye-bye. See you on our next vlog. Bye.